siya sa lagayan ng stick ko. Ba't ko siya binigyan ng stick ko? Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, as you can see by the title below, itatry ko yung Glowy Lilac ni Ate Aina. Gano'n, nag-scroll ako ganun sa Instagram. Tapos, nakita ko yung video niya. Tapos, tinok ko siya kasi magaganda yung mga ano niya. Magaganda yung mga makeup tutorial niya. So, scroll. Ang lola niya, pinisa, oh, maganda to. Itong lilac, Glowy Lilac look niya. Why not? I-try ko din. And look, naka-violet ako. Wala akong lilac na damit, so violet na lang. And may mga accessories din tayo na parang violet na lilac yung vibe. Wala akong manap na lilac dito sa kwarto ko, so eto na lang. Kung gusto niyo makita kung ano mga kalabasan ng look na yon, just keep on watching. So, tapos tayo mag-skincare. Inunahan ko na yung skincare ko kasi paulit-ulit na lang pinapanood sa channel ko yung skincare ko. So, nag-moisturizer lang ako, nag-toner lang ako, and nag-lip balm. Yun lang. So, mag-proceed tayo sa ating base. So, itong gagamitin natin, itong Maybelline New York Fit Me Matte Plus Poreless Liquid Foundation in the shade 128 Warm Beige. So, para sa concealer, please, gagamitin natin itong aking Maybelline Fit Me Concealer in the shade 35 Deep. So, masyadong dark yung nakuha kong shade. So, wala na akong choice. Gamitin ko na lang. Hindi naman siya masyadong malayo sa shade ko. Pero, look, okay naman na siya. Sa camera ko parang wala lang, parang ka-shade ko lang. Pero in person, medyo dark siya sa akin. Tatapan lang natin ang ating mga pimple. Yan ang dapat natin takpan. Hindi talaga ako makamubot sa binabasa ko at pag-ngayon. Yung Story White, yung University Series. Tsaka yung Reading Espanya. Ipatulungan ko yung binasa. So, may nabasa ko ulit yung music, Sky, Archer ba yun? Ilan na lang. Hindi ko alam ba't binabasa ko ulit. Siguro natin-carried away talaga. Feeling ko ako yung nasa story. Kaya sila. Pero nakakaiyak yung story ng yung na Sebastian, yung na Sevi, at saka ni Elise, yung si Jason the Wild. Pagod mga mag-ulo. Babasahin ko ngayon. Hindi ko alam, pero pag yung story, binabasa ko ulit. Katulad na lang sa mga pinapanood ko. Pag nagugustuhan ko yung pinapanood ko ulit. So, next is magpa-powder na tayo. So, ang powder na gagamitin ko is itong Niche Carnal Powder, the shade Ivory Glow na hindi na bago sa mga mata nyo. Kung nanonood lang kayo ng aking mga videos, ay alam niyo na ito talaga yung ginagamit ko. Lagay lang natin siya. So, nilagyan natin ng concealer. Para hindi mag-cake yung concealer na nilagay. Hindi naman ako nag-cake, pero minsan talaga pag nasa mood yung mukha ko, nagka-cake talaga siya. Kaya dapat siniset talaga siya ng ayos. So, i-dash off na natin yung ating powder. I-blend na din natin siya. Ililink ko na lang sa description box yung link ng IG story ni Ate Aina. Kung gusto nyong panoorin.
So, tapos tayo sa powder. Next is sa brows. Tayo. So, para sa ating brows, ito na naman yung gagamitin ko. Itong Fairline Wow Brow Liner in shade Cocoa. Yan, so pag feeling ko okay na siya, ay linisan ko na yung mga side niya para hindi klaro yung mga product na nagkalat. So, para sa panlinis ng aking kilay, ito yung ginagamit ko, itong AD Advanced Perfect Eye Concealer in the shade, yung shade ba? Light ata to. Light. Yan! Matagal talaga akong magkilay. Nakakainis. Ngayon, ipapowder lang natin yung concealer na nilinis natin sa ating eyebrow. Wala naman tong ano, pero meron mga excess powder dito sa brush. So, yun na lang yan. Ayan. So, mag-proceed na tayo sa eye makeup. So, para dito, ito gagamitin ko itong ating Huda Beauty Nude na fake lang to. Sa Shopee ko lang to siya nabili. Yan. Pero hindi naman yung matte mukha ko sa paggamit ito. Kasi minsan may mga taong gumagamit ito tapos ano yung mukha nila, parang nag-rush. So, ito yung gagamitin ko. Ito, tatlo. Ito, and ito. Ilalagay natin siya sa buong lids natin. Alam niyo, nahihirapan ako mag-eyeshadow dito sa kabila. Hindi ko alam. Hirap ako. Hindi ko kayong sinasabihin na gumamit kayo ng fake makeup, ha? Pero pag carry nyo naman, di naman sensitive yung mukha nyo, di go. Ito lang kasi yung, wala pa kasi akong alam dati sa mga fake na yun. So, ito yung in-order ko sa Shopee. So, nalaman kong fake pala siya. So, wala lang akong nagawa. Hindi naman din nagka-reaction yung mukha ko. So, para sa part na dito, sa may labas, itong outer part ng eye natin, ida-dark natin siya konti. So, ito gagamitin ko itong shimmer shade ng Nichido. Itong parang violet. Same brush lang. So, para magdagdag yung glittery effect dyan sa mata natin, is lagyan natin itong Fashion 21 Dazzling Eyeshadow in the shade Pink Diamond. Meron na tayo ng lashes. Ito gamitin ko itong curler ng Sales Lady.
Maganda tong color ng Face Lady, guys. Pero nakakukuha na lahat yung buhok kasi pinik-make up. At nililift up na talaga. Hindi naman yung pinuko yung buhok, parang natatanggal yung buhok mo. Hindi, parang nasasakop niya lahat yung buhok mo. Pag pinaka-curl mo. Itong Caroline Skin Mascara. Ayan. Look. Bang fine lang talaga ng one niya. So, magko-contour na tayo. So, yung contour na gagamitin natin is itong Caroline Glow Gather Contour and Blush Highlight 3 Glow. So, mag-blush na tayo. So, yung blush na gagamitin natin is itong Caroline All Control Blush on in the shade Fresh Tomato. So, maglagay lang tayo ng konti lang talaga kasi napaka-pigmented ng blush. So, dito tayo maglalagay sa may upper part. My favorite part, which is lipstick. So, para sa full is gagamitin natin itong Maybelline Liquid Sensational Matte Lip Tint in the shade Nude Shot. Tatapalan natin itong Everbila na IEB Advanced Lip Gloss. Highlight na tayo. So, itong highlight na lang yung gagamitin natin is itong nasa Caroline Trio palette na Glow Gather. Medyo ayaw ko lang sa nito, sa highlight nito kasi medyo patchy siya tignan pag nilagay. No choice na tayo. Ito na lang yung highlight na nilagay nito. So, mag-aayos lang ako
and then I'll be back. So, this is the final look. What you think? What you got? What you got to do with the dessert? Medyo hindi perfect yung eye thing natin and dito sa may kasi di naman same yung products na ginamit namin pati nung ginaya ko. Yan. Pero ito na yung nakayanan ko. So, anong masasabi mo guys? Hindi ko alam kung fail, pero okay naman siya sa akin. So, eto na guys, dito na magtatapos ang aking video. So, don't forget to like, share, subscribe, and click that post notification for you to be notified every time I upload a new video.